Tuesday ko na lutuin. Diretso ako sa bahay mo, Ted. Sige. Rituals yan. Cheers! Happy Independence Day and Happy Feast Day, St. Anthony. St. Anthony. Yes. Okay. Thank you. Tuesday ko na lutuin. Diretso ako sa bahay mo, Sarap Ted. dito, guys. Tuesday ko na lutuin. Diretso ako sa bahay mo, Ted. Mga kasama. Sige. Andito kaming tatlo, guys. After misa, lamisa. Ayan. Avocado. Okay. So, ang kukunin natin mamaya is kiyol para Sabi ko maaga ako. Pero pagutang ng mga sa bahay, yung ingredients ako ngayon. Diretso ko kaya. Pwede mo na tayo sa bahay, kunin mo yung gamit sa bahay. grapefruits and oranges here, guys. It's fresh fruit juice. Sizin ülkede daha güzelleri var. Nasıl? Sizin ülkenizde daha güzel meyveler var. Pahalibo. Buda yok orada. Greyfurt yok. Buda basta oltigili. Carrots also, guys, for juice. Egzotik meyveler So as sizin you can ülkenizde see, daha evet, evet, mix bye. with oranges. That's all for now, guys. Thanks for watching. See you in the next video. Bye.